these are our ingredients. So we have the cabbage, garlic and the onions, red pepper, celery, carrots, chicken breast, the noodles, broth cube, and the soy sauce. So we're ready. So first up, we have to put oil in our cooking container. Sort of aluminum container, or in short, palanggana. But this one is clean. This one is used for cooking. Ayan. Pag mainit na yung mantika, isunod natin ang sibuyas at bawang. So usually pinagsasabay ko sila para silang maluto. And stir lang natin siya. Masaya ako. So, stir lang natin para hindi siya masyadong mag-brown. So, light brown lang dapat siya. Okay? So, stir lang natin siya. At isa sa aking sikreto, ang pampalasa bago ilagay ang lahat ay ang paminta or yung durog na paminta. Hindi pala durog. Powdered black pepper. Stir. Then stir na natin siya. At ilagay na natin ang breast chicken na ating niluto na kanina. Pinainit, pinakuluhan. Kasama pala ng pork. So naglagay tayo ng konting pork na chinap na rin natin. So chicken breast na tawag pa dito, na pira-piraso, and also yung breast na chinap natin. So i-mix natin. So stir lang natin hanggang mag-brown din siya. So make sure na maluto ang ating pork and chicken. And maglalagay tayo ng chicken and pork cubes. And ikot natin. So, pag ginawa niyo to, dapat sa dirty kitchen din kayo. Para okay lang na maging dirty. So, ayan. So, ihalo-halo lang natin siya. Stir lang natin. Then, we put the carrots and the bell pepper. So, ayan. Medyo nag-brown na yung chicken and pork natin. So, ayan na yung ating pepper and carrots. So, i-mix natin ulit. So, stir lang natin para maging even lahat and maluto lahat. So, huwag natin siyang iiwan. So, ayan. Ihalo lang natin. Mix until ma-mix mabuti. Then, isunod na natin ang ating cabbage o ang repolyo. Isang buong repolyo ang aking nilagay para mas malasa at mas maging masustansya ang ating pancit. Ayan, ngayon ihalo nating mabuti ang mga sangkap o ang ating ingredients para mas pantay-pantay ang kanyang lasa. At ngayon, ilagay na natin ang ating soy sauce. Mas gusto ko or mas prefer ko yung silver swan na soy sauce. Tapos, ihalo-halo natin siya. Para ulit, maging even yung lasa ng ating ingredients. At ito na ang ating noodles na ibinabad natin ng 15 minutes. At yan, ilagay na natin ang ating noodles. Ngayon, ang gagawin natin ay ihalo na natin siya. Pero nagbawas po tayo ng ingredients natin. So nilagay muna natin sa container
para mahalo nating mabuti ang ating noodles o ang ating pancit doon sa naiwang sabaw ng mga gulay ng ating chicken. So ngayon, nailagay na natin lahat at ibabalik natin yung ating mga ingredients at ihahalo na natin siya. So medyo, ayan, luto na yung noodles natin, kaya atin nang i-mix mabuti hanggang maluto siya ang ating special pancit. So mix lang natin siya at huwag nating hahayaang matuyo ang ating pancit. At ito na ang ating finished product. So tapos na nating naluto ang ating special pancit. Para maging mas special, lagyan natin siya ng quail egg sa ibabaw. At ito na ang ating finished product.